Dito tayo sa Farmers Market. Daming tao. Farmers Market. Bili tayo ng saluyot. Saluyot, saluyot. Saluyot, saluyot. Grabe. Daming tao. Dami, oh. Doon targetin muna natin yung saluyot natin. Ah, thank you, bro. Nahulog yung ano ko, shields ko. Binigay. Init na, targetin natin yung saluyot. Doon sa pinakadulo ang saluyot eh. Amo, dami. Punong-puno ngayon ng bibihira yung ganito. Ang daming tao. Ngayon lang, hindi, itong ano na to, every Saturday from 8 to 12. So, tara doon tayo sa dulo. Sa dulo yung saluyot. Saluyot at okra. Yun, ayun, kabat ito, ang palaya, oh. Sili, yan, oh. Ayun, talbos ng ano. Ito. Oh, where is your backpack, right? Ayun, hindi, dito rin. Galing, itong mga tanim na to, ang palaya, galing din dito. Oh, meron pang ano, YouTube. Saan yung ano, walang kabatiti. Ito, talbos ng ano, tabunga. Ano? Oh, ito yung ano eh, dahon ng ano, dahon ng, tawag dito, kalabasa. So, saluyot na lang. Wala silang saluyot. Nasa kabila yata yung saluyot. Pero baka maubusan ako nito eh. Kasi dadalawa na lang. So, ito. Yan. Tingin nga ako ng ano. Nasa silang saluyot. Dahon ng ano to. Talbos ng ano. Ng sitaw. Talbos ng sitaw. Yan, sitaw. No saluyot. Si.